Ngayon magluluto ako ng mushrooms omelette. Ito yung mga kailangan natin. 400 grams na mushrooms, spring onion, sibuyas or onion, pepper, salt, paprika powder, and eggs. Umpisa natin. Ito na yung niluto ko. Yung mushrooms omelette. May dalawa. Sana nagustuhan nyo yung ginawa ko. Kung nagustuhan nyo, please like and subscribe my channel. Thank you for watching. Bye! Tikman natin guys kung masarap.